Alright, kami po ulit nagbabalik dito lang po sa live hack session only here at Wake Up Ilocos. At ngayon po, gagawin na namin ang aming pangatlong music, something from the Six Cycle Mind. Actually, kung wala kayo, kung wala ang core, wala po kami dito. So, better listen to this song. Come on. Sino ang nagalit? Sinong may tampo? Sinong sisisihin? Sinong may gusto nito? Ang lahat ay nag-iba. Ang lahat ay nag-iba. Bakit mo iisipin? Bakit mo pipigilan? Bakit mo asahan kung wala na nga? Bakit mo iisipin? Bakit mo pipigilan? Bakit mo asahan kung wala na nga? Saan ang kulang? Sinong nagalit sa'yo? Saan binitawan? Saan hahanapin ngayon? Ang lahat ay nag-iba. Ang lahat ay nag-iba. Break down, yo. Bakit mo isipin? Bakit mo pipiliin?